Vice Governor Mark Lampino, sa ating Congressman Art Celeste, sa ating Buding Secretary Conrad Estrella, sa ating LP President Mayor GB Bernos, Alabino City Mayor Art Brian Celeste, former Mayor Cesar Quiambao, Mayor Kevin Roy Macanlalay, former Mayor Roy Macanlalay, former Mayor Mark Roy Macanlalay, sa lahat ng ating mga councilors, nandito hindi ko isa-isa para dito ito maganda. Sa lahat ng mga barangay captains na nandito, sa ating SK President, sa inyong lahat, magandang hapon po. Sa lahat ng mga hindi ko nabatin, magandang hapon sa inyong lahat. Una, nandito tayo ngayon sa Pangasinan upang magdiwang at magpasalamat para sa pagbubukas ng ika-6 na season ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Malapit sa puso ko ang Pangasinan dahil dito po nanggaling ang aking lola. Shout out to all the government officials and guests who are here. And of course, shout out sa aking mga kamag-anakan dito na mga Mejia family at sa lahat ng mga taga-Caraciao. Maraming salamat po sa inyong tulong at suporta dito sa Liga ng Bawat Pilipino. The MPBL started in 2018 with 10 teams. Through the years, we have witnessed remarkable growth, and now, by God's grace, we have grown from 10 to 30 teams. Dapat lamang na tayo ay magpasalamat sa ating Panginoon. To Commissioner Kenneth Dorintes, Joe Ramos, Operations Head Emer Orita, and our legal counsel, Attorney Clint Gakal. Thank you for going the extra mile to make MPBL bigger and stronger. Nais ko rin pasalamatan ang lahat ng ating mga partners and sponsors, pati na ang Games and Amusement Board sa kanilang walang sawang suporta sa ating liga. Hindi natin makakamit ang tagumpay ng MPBL kung hindi dahil sa inyong tulong at pagtitiwala. Malugod kong tinatanggap ang mga bagong kupunan sa pamilya ng MPBL. Ang Abra Weavers, Tarlac United Force, at ang ating opening day host, walang iba kundi ang Pangasinan Headways. Binabati rin natin ang Davao Occidental Tigers, ang kampiyon ng ika-4 na season sa kanilang pagbabalik ngayong taon. As your founder and chairman, I welcome all of you. Sa pagbabalik ng Davao Occidental, makita natin ang lahat ng mga kampiyon mula sa unang season na maglalaro sa MPBL ngayong taon. Ang tanong, may magiging two-time champion ba kaya dito sa ating wala pang hindi pa nangyari sa MPBL yung naging two-time national champion na team, kasi ang daming pagaling ng mga team. Nandyan ang champion natin sa inaugural season ng Batangas City, Batangas Tanduay Rambusters, San Juan Knights, Davao Occidental Tigers, Nueva Ecija Rice Vanguards, at Pampanga Giant Lanterns. Hindi rin natin dapat baliwalain ang ating mga ibang mga team dahil nagpapalakas ang bawat isa, ang bawat kupunan, lalo na ang marami sa kanila. Abangan natin mga kababayan, napakaganda
Gusto po natin tulungan ang ating mga susunod na henerasyon as PBBL continues to grow. We encounter challenges with utmost confidence in our coaches and players. I want to assure everyone that we do not tolerate game fixing and game manipulation. We are firm. No cheating is allowed in PBBL. We are dedicated to preserving the integrity of our games. Aasahan niyo po yan. Lagi po kami nakatutok at may team po tayo na lagi nakatutok sa bawat game ng PBBL. Kaya mga players, tulungan natin ang mga team owners, yung mga nagpapasweldo sa inyo na ipapakita natin yung galing natin, yung effort natin para magbigay ng magandang laro sa pupunan at magbigay ng kasiyahan sa sambayan ng Pilipino. Yan po ang hiling ko sa inyo lahat, mga players. Sa ating mga sulit basketball